Dies irae, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni James at Johnny noon nagbakasyon sila kasama ng lola ko. Taong 2006, Siocon, Zamboanga City. Unang umalis ng Manila noon si Nanay at James. Hindi pa kasi alam ni Johnny na magbabakasyon sila noon sa Zamboanga. Plano ng lola ko na isa-isa kami magbakasyon noon sa kanila. Ako yung una, sunod si Ella, yung kapatid kong babae, at si James, ang pinakabunso sa amin. Bago umalis si James sa amin ay kinausap ito ng tatay ko. Dahil alam niya na delikado doon sa pupuntahan ni James. Ang ginawa ng tatay ko ay binigyan siya ng panyo at ilang orasyon na makakatulong sa kanya kung sakasakali. Ang panyong ito ay ang Birhen Manawag na merong mga dasal na nakatatak sa paligid nito. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Birhen Manawag o Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Manawag o mas kilala bilang Birhen ng Kabanal-Banalang Rosaryo ng Manawag ay isang napakalakas na kaalaman pagdating sa mga buhay na salita. Ginagamit ito noon ng mga batikang manggagamot bilang proteksyon o pangontra sa lahat ng uri ng masasamang elemento, lalong-lalo na sa mga aksidente. Kilalang-kilala kasi ang Birhen Manawag bilang tagapagligtas sa lahat. At ito din ang gamit ng tatay ko bilang proteksyon niya sa sarili niya at sa pamilya niya. Marami pa tayong ipapaliwanag tungkol dyan. Nabanggit ko lang naman yan dahil malaki ang magiging papel nito sa kwentong ito ni James at Johnny. Sa ngayon ay bumalik muna tayo sa kwento. Pinapili ng lola ko si James kung ano ang gusto niyang sakyan papuntang Zamboanga. Pinili nito ang barko dahil gusto din daw niyang maranasan kung ano yung naranasan ko noon. Pabor din naman sa lola ko dahil malaking tipid nga naman yun. Habang nakatambay si James sa itaas ng barko, dala ng kainipan, binabasa-basa niya ang mga salitang binigay sa kanya ng tatay ko at tinitingnan nito ang birhen na nakatatak sa panyo. Nang bigla na lang daw may lumapit sa kanyang malaking lalaki. Mahaba ang buhok, makapalang balbas, at tila parang kubado daw ito. Nung lumapit ito sa kanya, sinabihan daw siya ng, "Itago mo yan. Meron ka ditong mga nasasaktan. Baka balikan ka." Pagsabi daw nung lalaking yun ay bigla na lang daw itong umalis. Medyo kinabahan si James at bumalik ito agad sa lola ko. Ikinuwento niya kung ano yung ginawa ng lalaki sa kanya. Ang sinabi na lang ng lola ko ay itabi na muna niya ang kanyang mga dasal. Marami daw kasi silang kasabay sa barko noon. Hindi daw masasabi ng lola ko kung tao, elemento, ligaw na kaluluwa, o aswang ang iilan sa mga kasabay nilang bumabiyahe. Dumaong ang barko nila bandang hapon sa Zamboanga City. Gaya ng palaging gawain ng lola ko kapag umuwi siya, palaging doon muna sa bahay nila Nanay Thelma ang tuloy nila. Nung makarating sila sa bahay nila Nanay Thelma, ang kwento sa akin ni James ay lumaki na daw ang bahay nila. At ang CR ay nasa loob na daw ng bahay. Pero nandun pa din daw ang puno ng kalachuchi. Napakarami daw bulaklak nito nung dumating siya doon. Medyo may mga iilang tao na din daw sa paligid dahil nagdagdag na ng tauhan yung may-ari ng lupa. Nilakihan na daw kasi yung poultry. Kaya parang may nagdagdag daw na 3 o 4 na bahay doon. Nagtanong ako sa kanya kung may kakaiba ba siyang naranasan sa bahay nila Nanay Thelma. Ang sabi naman niya wala naman daw at 3 araw lang silang nagtagal doon. Noong nandun pa siya sa bahay nila Nanay Thelma, ginagamit niya ang cellphone ng lola ko para kontakin si Johnny. Ang gusto kasi ni James ay meron siyang kasamang pupunta ng Sirway.
Nung nalaman ni Johnny na nasa Zamboanga ang dalawa, hindi ito nagdalawang isip na sumunod doon. Dahil noong mga panahong yon ay nagsasaliksik pa si Johnny tungkol sa mga kapangyarihang hiram mula sa mga elemento. Ang katangian pa lang ni Johnny noong mga panahong yun ay puro patungkol sa mga buhay na salita, malalalim na kaalaman tungkol sa mga ito, at iba't ibang uri ng matataas na antas na pangontra pagdating sa mga kulam, barang, sapi, na matanda, na bate, o kung ano-ano pang klase na may kinalaman sa espiritual na gawain. Noong mga panahong yon kasi ay nanggagamot na si Johnny at marami na itong natulungan. Bago pa man din tayo lumayo ng lumayo, bumalik na tayo sa kwento. Noong nakontak na ni James si Johnny ay dali-dali itong sumunod sa kanya. Sinabi ni James na 3 araw lang ang itatagal nila sa Zamboanga at agad silang tutungo sa Sirawai. Nag-book si Johnny ng flight. At nung pangalawang araw nila James sa Zamboanga, doon na dumating si Johnny. Araw na ng pagpunta nila sa Sirawai. Noong panahon nila ay gawa na ang kalsadang nagkokonekta sa Zamboanga at Sirawai. Kaya nagbas nang sila papunta doon. Parang 3 o 4 na oras daw ang biyahe. Dumating sila sa Sirawai. At gaya ng dati, kila Nanay Linda sila nagstay. Ganun pa rin. Nag-celebrate sila. Masayang-masaya lahat ng tao doon dahil sa umuwi na naman ng lola ko. At nakita nila ang pinakabata nilang apo. Kain dito, kain doon, kwentuhan, kulitan. Puro ganun lang daw ang ginagawa nila sa Sirawai. Tinanong ko itong 2 tukmol na ito kung ano ang naranasan nila sa Sirawai. Lalo na doon sa 2 puno ng bukong magkayakap. Sabi sa akin ng 2 tukmol, wala naman daw silang naranasan o naramdaman doon. Inaabangan pa nga daw nila yung nakita ko noon sa puno. Pero wala daw talaga. Lumipas pa ang mga araw, linggo. Inip na silang 2 dahil paulit-ulit na lang daw ang ginagawa nila doon. Dahil nga mahilig sa adventure si Johnny, naisipan nitong umakyat ng bundok kasama si James. Si Johnny, James at Palem magkakasamang umakyat ng bundok mga bandang 3 p.m. Yung 2 ay naghahanap lang ng gagamba. Pero si Johnny, kakaibang mutya ang hinahanap niya. Kasalukuyang naghahanap na sila nang may marinig daw silang mga boses na nag-uusap na hindi kalayuan kung nasaan sila. Sinilip daw nila ang mga ito at nakakita sila ng isang napakalaking grupo ng mga armadong lalaki. Gulat na gulat silang 3. Walang pag-aalinlangan ay dali-dali silang bumalik sa bayan. Kasabay ng pagbalik nila ay nakasalubong nila ang lola ko, kasama ang mga kapatid niya na may bitbit ding mga baril. Niyakap ng lola ko si James at halos humagulgol ito sa pag-iyak. Lahat sila ay nag-iiyakan. Sobrang blanko ni James at Johnny sa nangyayaring eksenang yon. Nagtataka sila kung bakit. Ipinaliwanag ni Tatay Araman kay Johnny at James na yung bundok daw na pinuntahan nila ay ruta ng mga nagtatagong NPA, MILF, at na kung sino-sino pang mga rebelde noong mga panahong yon. Parang binuhusan daw ng napakalamig na tubig ang reaksyon nilang 2. Makalipas ang 3 araw matapos mangyari yung insidente, may umuwi akong isang tita galing Zamboanga. Ito ay si Tita Heidi. Bago pa man din kayo maligaw sa kwento ko, yung nabanggit kong Palem kanina ay tito ko din. Kapatid naman ito ni Tita Heidi, na anak ni Nanay Inday na kapatid ng lola ko. Para lang hindi kayo maligaw. Balik tayo sa kwento. Nung dumating si Tita Heidi sa Sirawai, niyaya nito si James at Johnny na pumunta ng Shokon para maipasyal daw sila. Dahil marami pang araw na natitira para sa bakasyon nilang yon,
Nagpaalam ito sa lola ko na sasama sila kay Tita Heidi. Hindi naman nag-alinlangan ng lola ko na payagan sila dahil malaki ang tiwala nito. Bumiyahe sila papuntang Siocon sakay ng isang habal-habal. Para lang sa inyong kaalaman, ang habal-habal ay isang single na motor na mahaba ang upuan. Kasya dito ang 4 hanggang sa 6 na pasahero. Ito din ang gamit na transportasyon sa probinsya kapag sila ay pumupunta sa mga baryo na hindi kayang puntahan ng sasakyan o kung minsan ay mga baryo na nasa itaas ng bundok. Bumiyahe sila papuntang Siocon noon. Wala pa daw 1 oras ng biyahe nung makarating sila sa Siocon. Dumiretso kaagad sila sa bahay ng kaibigan ni Tita Heidi. Maganda daw ang pagsalubong nito sa kanila at agad naman silang pinakain. Meron daw 3 kwarto ang bahay. 1 kwarto para sa nanay at tatay ng kaibigan ni Tita Heidi. 1 kwarto para sa kanilang 2. At 1 kwarto para sa kanilang 3 nila Palem. 1 araw lang daw sila doon dahil bumisita lang naman si Tita Heidi sa kaibigan niya. Medyo makulimlim daw ng bandang hapon. At gaya ng inaasahan nila ay bumuhos ang malakas na ulan. Lumabas si Johnny, James at Palem. Naligo tong 3 sa ulan. Habang naliligo daw sila sa ulan ay nakatingin sa kanila ang mga nakatira doon. Yung iba daw ay ang tatalim ng tingin sa kanila. Kaya hindi rin sila tumagal sa pagligo at agad na pumasok sa loob ng bahay. Nung kumakain sila ng hapunan, nakakarinig daw sila ng pag-alulong ng mga aso. Sabi na lang ng kaibigan ni Tita Heidi, normal lang daw yon kapag sumasapit na ang gabi. Nung tapos na silang maghapunan ay lumabas saglit si Johnny at James para tingnan ang kanilang paligid. Ayon sa 2 tukmol, yung paligid daw sa Siocon ay napakadilim. Halos mabingi sila dahil sa sobrang katahimikan. Tanging mga lampara lang daw ang nagbibigay ng liwanag sa mga bahay-bahay doon. Sabi ni Johnny kay James, "Jem, dala mo yung panyo mo. Hindi tayo patutulugin ng mga to. Ang daming nakatingin sa atin." Nagtaka si James sa sinabi ni Johnny. "Nakatingin? Saan? Ang dilim-dilim nga wala akong makita." Niyaya ni Johnny na umakyat si James. Nung nasa kwarto na sila, wala daw doon si Palem. At nung sinilip nila ang kwarto ng kaibigan ni Tita Heidi, doon daw nila nakita na natutulog na si Palem kasama nung 2. Kurtina lang kasi ang namamagitan sa mga kwarto kaya madaling makita kung sino yung nasa loob. Kumuha si Johnny ng uling sa ibaba at bumalik ito sa kwarto. Naglagay ng malaking bilog si Johnny sa kwarto nila ni James. Gamit ang uling ay nagsulat ito ng iba't ibang orasyon sa bilog. Habang si James naman ay nag-uusal na sa kanyang panyo. Habang nagsusulat si Johnny sa loob ng bilog, sabay nilang narinig ang dahang-dahang mga pagkalmot sa itaas ng kwarto nilang 2. Kasabay ng mga paghingang napakalalim. Animoy nang gagaling daw ang tunog ng hingang yon sa napakalaking nilalang. Pagtapos daw nung huling paghinga, meron daw silang narinig na nagsalita ng, "Wag na wag niyong itutuloy yan." Pagkatapos nilang marinig yun, hindi nagdalawang isip si Johnny na tigalpuhin yung nasa itaas ng bubong. Pagbato niya ng isang buhay na salita, ay may narinig silang malakas na kalampag sa baba ng bahay. Isang mabilis na paliwanag lang. Ang salitang tigalpo, ibig sabihin nito ay paglalapat ng buhay na salita sa iyong nakasaradong palad. At pagkatapos mong banggitin ang buhay na salita, maaari mo tong ibato sa kung saang direksyon mo naisin. Balik tayo agad sa kwento.
Nung marinig nila ang kalampag sa bahay, narinig nila ang napakaraming alulong ng mga aso. At meron pa raw silang naririnig na parang mga hinihingal sa paligid ng bahay nila. Kasabay ng mga salitang, "Tama na! Tama na!" Animoy parang hirap na hirap daw ang mga ito. Akmang isasara na sana ni James ang bintana ng bahay nang biglang may narinig siyang pagaspas ng mga pakpak at sobrang baho ng amoy na parang nasusunog daw na plastic. Paghawak daw niya sa bintana ay parang nahiwa daw siya ng isang maliit na kuko. Napaatras siya sa sakit at kinuha niya ang panyo niya sa bulsa at ipinatong ito sa bintana. Pagpatong na pagpatong daw niya at pagtapos ng isinusulat ni Johnny sa loob ng bilog ay agad nawala ang lahat ng ingay sa paligid. Animoy parang wala daw nangyari. Hindi na daw sila natulog nung gabing yon at hinintay na lang daw nila ang pagsapit ng umaga. Kinaumagahan ay bumalik na sila sa Sirawai. Hindi daw nila malilimutang dalawa ang karanasan na yon. At mas lalo pa daw noon na pagtibay ang paniniwala nila pagdating sa mga aswang. Lalong-lalo na kay James. Dahil magpahanggang sa ngayon, nasa mga braso pa din niya ang markang iniwan sa kanya nung nilalang na yon. Hintayin niyo hanggang sa dulo ng video. Marahil ay napagtibay nito ang paniniwala niyong hindi lang tayo ang nakatira sa mundong kinagalawan natin. Napakarami kong nabanggit na kung ano-ano sa kwentong ito, na sa tingin ko'y ngayon niyo lang narinig. Interesado ba kayo sa iba pang kaalamang mababanggit ko? Kung interesado kayo, huwag na huwag niyong kakalimutang i-click ang like, share, at lalong-lalo na ang subscribe button. Ito ang markang nag-iwan kay James na talaga namang hinding-hindi niya malilimutan buong buhay niya. Pagmasdan niyong maigi ang kalmot na yan.